Maliwanag ang Plaza ng Bawang La Union sa pagpapailaw ng kanilang giant Christmas tree. Sentro nito ang bilet. Ilang palamuti pa sa loob ng plaza ang dinekorasyonan ng Christmas lights na nagsilbing atraksyon din sa mga lokal at mga bisita. Kasabay din nito, nagningning ang simbahan sa bayan na nagliliwanag din sa pailaw. Maging ang munisipyo ng Bawang, instant attraction din sa mga bisita. Kasabay ng pagpapailaw sa giant Christmas tree, itinanghal din ang nanalo sa parol making contest. Ang mga parol entry nakasabit sa paligid ng plaza. Ang mga ito, malikhaing dekorasyonan ng mga palamuti gaya na lamang ng indigenous materials at mga patapong bagay. Espesyal ang selebrasyon ng Christmas lighting dahil sa malalaking selebrasyon din na nakahanay dito. Ada pa yung 440th founding anniversary ti Bawang. And ada pa yung Bagak Festival. So diya yung Bagak Tatay, tuno January 4, iti culmination, yung fiesta. Oray, han nga bongga basta naranyag, iti paligid ti plaza iti Bawang. From Rayong till Pagdalagan Sur, kahit kuha na silaw na oray, saan ka basit? Formal na rin ipinakilala ang mga official candidates ng Butchat ti Bawang 2026. Inabangan din ang BFP Band Live Concert kung saan nagpakitang gilas ang mga kawani ng Bureau of Fire Protection. Mas lalo pang sumaya ang mga bata at mga bisita dahil sa artificial snow. Yung yung Christmas lighting, yung mga event, tapos after that, mga food trip po. Tinitikman namin yung mga bagong pagkain na ini-introduce ng mga tenants. Feeling mo Pasko na kasi, pag nakakakita ka ng mga Christmas lights, parang, Christmas is approaching na. Hindi lang best spot for strolling and picture-taking ang plaza, perfect spot din ito for food trip dahil sa iba't ibang stalls na pwedeng mabilhan ng favorite snacks at pagkain. Joanne Consoy, Balitang Solid North.